Nakalami ko yan. Ang pinakalami ko yan. Pero atong cooler ba? Cooler. Guys, pagmasdan nyo abay wala lagi may na-order eh. Wala. Ibalit na mo sa Turil. Oh, paano? Ambot. Amo na yung nag-gira sa una. Kalitan guys. Abot mo buwan. Uy. Ayun na. Buti.
natin, last na isa. Sarang pakapin, oh. Hanggang pakapin na. Ay, wala na gipabrihan ng pakapin. Wala na umpra eh. Umpra. Sarang pakapin, oh. Napaisa, nadala paisa. Grabe ako sa nangyayon. Remix. Iya ba? Pakapin. Dili na ni mo cooler. Ay, dili. Paan na. Meron ng harvest na padre sa likod. Uy, mangustin ko ano. Daghan na. Fresh kayo, fresh. Fresh from the farm. Ilang yan? Okay lang sa yelo, mabasa-bukat. Last na isa.